Hello. Hi. Welcome to my YouTube channel. Andito po ako ngayon sa isang kainan dito sa lugar namin sa Matida Oriental. Kain po tayo. It's dinner time. Ayan po. Tinulang, barilis, at saka dito, inilaw Wow. na barilis. Ayan. Lagyan ko lang ito. Shout out! Shout out po sa mga family ko. Mga Chidoro, Lakno, Ayati, Yap, saka Pinta, at Luciano. Daming Tapos na po akong kumain. Tapos, busog na ako. At ngayon, ipakita ko sa inyo yung mga ano nila dun sa labas. Six and a half hours later. Hi! Hello everyone! Good morning! So ngayon, maglilinis ako ng kusina kasi magluluto ako ng isda. Ito. At ako'y na Hey guys! Kakatapos ko lang po mag-dinner sa labas. So, I'm at home na. Hindi naman yung family ko nilibre ng sponsor doon sa labas. Ako lang kasi ang nilibre. So, kailangan ko talaga magluto ngayon ng dinner para sa family ko. Yan. Tapos, magsusuklay muna ako bago ako magluto.
Na, dilugdog na. Wala na food. Hagpatag alugbati. Yan. Ihalo natin sa tinula ba. Tinulang isda. Ayan na po yung tinula. Tinulang rabalyas na isda. Tapos, may halong alugbati. Kasi ang bango, kasi pagkatapos na maluto na yan mamaya, ang bango. Hinaluan ko ng ng tangad, lemongrass. Mabango yan mamaya pag maluto na. Bye. Thank you for watching.